Hey, what's up everyone? This is Advisor Key and welcome back to my channel. So today, ang pag-uusapan po natin is about ASF or African Swine Fever. Ano po ba yung ASF? 2. Nakakahawa po ba ito? 3. Paano po ba ito natatransmit sa other pigs? 4. Kung curable ba or meron po bang available gamot sa market? 5. Ano po ba yung mga signs and symptoms ng baboy na may Hog Cholera? 6. Ano po ba yung magiging preventive measures natin para po hindi magkaka-Hog Cholera yung ating mga baboy? 7. Ano po ba yung gagawin natin para po makontrol yung epidemic ng Hog Cholera? So, if you're interested and meron po kayong mga baboyan dyan, please keep on watching. Sana po ay makatulong din po ito sa inyo. So, if you're ready, then let's begin! So, ano po ba yung ASF? ASF stands for African Swine Fever. So, this is a contagious viral disease of domestic and wild pigs. So, hindi lang po siya sa mga nasa kulungan, pwede rin po siya sa mga wild pigs. Second, nakakahawa ba ito? Of course, nakakahawa po siya, pero sa mga swine or sa mga baboy lamang. So, hindi po kasama dun yung manok, cattle, or any other animals. And hindi rin po siya nakakahawa sa mga tao. Third, kung paano po ba ito natatransmit? So, yung transmittal po nito is from the infected pigs to the, of course, hindi infected. Paano? So, pwede po siya sa blood, saliva, urine, dumi ng infected swine. Pwede rin po siya sa similya. So, halimbawa, yung barako po, mabibreed po siya sa inahin natin. So, if ever may Hog Cholera po yung barako, then matatransmit po siya sa inahin, matatransmit din sa kanyang mga biik. Pwede rin po by air. So, aerosol po siya. If ever po meron po mga nagsusuffer ng Hog Cholera sa other place, then matatransmit po siya by air. And then of course, if ever po may kapitbahay kayo or any other person na bibisita sa inyong baboyan, so delikado rin po yun. Baka kasi yung pinanggalingan niya, yung mga baboy doon eh may sakit, so pwedeng mahawa yung mga baboy natin. So no to visitors. So parang ano lang po, COVID-19. Kung sa mga tao, COVID-19, sa mga baboy naman is ASF. So epidemic po talaga siya. Fourth, curable ba? Well, sadly, no treatment available. So wala po talaga siyang gamot. Yun po yung sad part nun. So, yung ASF, wala po siyang gamot. So, fifth, ano po ba yung mga symptoms or mga sinyales na meron pong Hog Cholera yung ating mga baboy? So, of course, magde-develop po siya ng fever or lagnat. So, meron pong mangyayaring hemorrhage, lethargy or matamlay ng mga baboy. Pwede rin pong mag-vomit. Pero usual, pag nagkakalagnat po yung ating mga baboy, eh, may mangyayari talagang pagsusuka. And then, yellowish diarrhea. O yung pagtatai po niya is medyo color yellow. And then, yung kanilang mga skin is color purple. So, yung ears po niya dito is medyo color violet. Yung dito, sa nguso, color violet. And then, yung dito sa chan, medyo violet din or color purple. Of course, hindi rin po siya ganadong kumain. Usual, medyo matamlay na po talaga siya. And then, yung kanilang mata dito is namumula. So, ano po ba yung mga effect nun? So, pwede po magka-reproductive failure para sa mga dumalaga. Sa mga buntis naman, pwede pong abortion. Kasi usual, pag nagkakalagnat din po yung ating mga inahin, meron pong mangyayaring abortion. Kasi nga po, sobrang init ng katawan. So, hindi na po nila nakayanan, makukunan po sila. So, ano po yung dapat natin gawin if ever meron pong mga ganyang signs? So, this disease must be reported to higher authorities kasi nga, this is epidemic. So, para makontrol, meron pong mga precautions na dapat gawin. Kasi, contagious po siya and nakakahawa. So, ang effect po nun, aside sa malulugi po tayo, meron pong economic losses. So, ano po ba yung preventive measure na dapat natin gawin para masugpo or maiwasan po yung Hog Cholera or African Swine Fever? Ang gagawin po natin is, if wala pa po talaga sa kulungan natin yung hog cholera, dapat magba-vaccine na po tayo. Pero since nag-vaccine na po tayo, halimbawa for this season nag-vaccine kayo, for the rest of your piggery business, dapat isasali mo na talaga sa program yung hog cholera vaccine para maiwasan po yung African swine fever. But kahit na gaano po tayo kaingat, there is that big possibility pa rin na magkaka-ASF yung ating mga kulungan. Kahit na po yung pinakamalaking farms, nagkaka-ASF pa din. Kaya diba ngayon, sobrang mahal po ng mga karne kasi maraming mga farms ang nagsasuffer ng ASF. So, paano po ba ito makakontrol? So, ang gagawin is, isa-slaughter po yung mga baboy na infected ng ASF. And yung kulungan or the whole area must be quarantined or dapat mag-stop po muna ng hog raising para yung virus is mawawala. And of course, dapat magdi-disinfect po tayo. Like what happened po ngayon, yung isang lugar nagkaka-ASF, so ang gagawin ng government or ng local government is ika-quarantine or isa-stop po muna yung hog raising within that area. And so again, yung prevention lang is to give vaccine. So, magba-vaccine lang po talaga tayo. And wala po talaga itong cure. Pero, hindi po lahat ng fever is hog cholera agad. So, dapat po, i-consider po natin yung mga other signs and symptoms. So, pwede kasing ordinary fever lang siya, like, nagsusuka lang siya, ganun. But, wala pong mga discolor, wala pong mga purple color dito sa kanilang mga tiyan and anything. So, pwede pong simple fever lang po yun. So, hindi po tayo dapat mag-panic. We must observe and dapat maging resourceful po tayo. So, meron po tayong mga available gamot din para sa simpleng lagnat and pagsusuka. So, yan po yung next topic natin. So, that's it for now. Thank you for watching and please don't forget to subscribe to my channel. God bless and stay safe, everyone. Bye!